at welcome back sa isa namang ALS tutorials at ang topic natin today ay ang Module 4, Work Habits and Conduct. After natin pag-aralan sa Module 3 ang Leadership and Teamwork, handa na tayo ngayon para pasukin ang mundo ng pagtatrabaho. At welcome back sa Module 4, Work Habits and Conduct ng ating Life Skills Module Series. Pang-apat na ito sa 6 na modules na tatahakin natin para sa Life Skill Modules. Ang Module 4 ay under sa Learning Strand 4 o LS4 at maaari mo nang i-fill out ito sa iyong page 9, Record of Module Use. At bago tayo magpatuloy, siguraduhin muna na nasagutan na ang pre-test sa page 45 at Learner's Reflection sa page 46. Kung nasagutan mo na ang mga ito, magpatuloy na tayo sa next slide. Session 1, Looking for Job Opportunities. Know where to look and where to find. Sa ngayon ay maaaring nag-aaral ka pa lang at wala ka pang experience sa pagtatrabaho. Ang iba naman ay pinagsasabay ang trabaho sa pag-aaral. Ngayon, sa mga wala pang experiences o walang trabaho sa ngayon, syempre, kailangan alam natin na kung saan titingin at saan maghahanap ng trabaho. Karamihan sinasabi, mahirap humanap ng trabaho. Magiging mahirap talaga yan, lalo na kung hindi mo alam ang tamang lugar at tamang paraan ng paghahanap ng job opportunities. Sabi nga ko sa kasabihan, ang magandang buhay ay makakamtan sa pamamagitan ng husay sa trabaho at sakripisyo. The good life is to be earned with hard work and sacrifice. Pag sinabi nating trabaho, hindi naman ibig sabihin na employee ka na lang. No? Maaari ka rin magsimula ng iyong business, magtrabaho para sa sarili mo o tinatawag na self-employed. Ikaw ang boss sa sarili mong trabaho o negosyo. At lahat ng good things in life, sabi nga, kailangan mag-invest o mamuhunan tayo ng hard work o tiyaga at sakripisyo. Saan ba naghahanap ng impormasyon para makahanap ng trabaho? Ano ba ang magiging unang mong steps o saan ka ba titingin para malaman mo kung saan possible na merong trabaho? Number 1 dyan is yung word of mouth. Pinaka-basic ito, pinaka-common. Pag sinabing word of mouth, ito yung mga sabi-sabi o mga nakakwento na babanggit sa atin ng ating mga friends, family, or former colleagues. Kumbaga, nabanggit sa'yo na, oy, merong hiring doon o baka gusto mong humanap ng trabaho o di kaya naman ikaw yung magtatanong, meron ka ba alam na pwede kong pag-applyan? Ayan. Typically, yan ang una natin ginagawa. No? Siguro naranasan nyo na rin yan. Magtanong sa kakilala o pamilya, kaibigan kung meron silang mare-refer o mare-recommendang trabaho sa atin. Pangalawa, though napakadalang na lang gamitin, pero meron pa rin sa ad section, sa job employment section ng newspaper o ng dyaryo, meron pa rin naman. Tapos nakalagay din doon yung mga numbers na pwede mong tawagan o address ng opisina kung saan pwede kang pumunta mag-apply. Number 3 is radio and television. Meron pa rin naman, lalo na sa mga local radio station, local TV station sa atin dito sa Pampanga. Meron tayong CLTV 36. May mga ads din siya na naghahanap ng mga gusto mag-apply para sa company nila. Sa radio naman, meron tayong mga local radio station dito. Meron din, kapag minsan naririnig ko, meron pa rin naghahanap ng mga gustong mag-apply dun sa company nila sa radio. Next naman yung mga job notices or bulletins. Typically, nasa mga munisipyo at sa mga government agencies or mismo sa mga establishment kung saan mismo yung trabaho. For example, sa mga mall, may mga naka-display dyan. No? We are hiring, sabi niya. Even sa daan, no? May mga job notices dyan, may mga nakapaskil. So, matutulong tayo magbasa-basa. And then, potential workplaces, pwede kang pumunta doon. For example, you are trying to apply as a sales attendant sa isang mall, pwede kang pumunta doon and pagtanong mo kung saan ba yung kanilang admin para makapagtanong ka kung merong vacancy. So, kung saan yung trabaho na target mo, maaari mong puntahan yun doon. And pinaka-common din is the internet. Madalas sa Facebook, marami na yan. You can search there. Pero ingat lang din tayo, syempre, when it comes to the internet. Medyo broad yan, syempre. Kailangan kilatisin natin ng mabuti kung legit, sabi nga, or lehitimo yung ina-applyan nating trabaho.
And common din sa government agency, yung NYC o National Youth Commission, sa PESO, a Public Employment Service Office, sa DOLE, Department of Labor and Employment, and sa DTI, Department of Trade and Industry. So dyan pwede ka rin bumisita, pumasyal at magtanong kung meron bang mga vacancies or mga job offerings na pwede mong applyan. Dagdag pa natin dyan ang mga NGO o non-government organizations. Ito yung mga private na kumpanya na minsan nagkakaroon sila ng mga parang job fair, nagsasama-sama sila, nagtatayo sila ng mga booth. Yan, pwede mong puntahan yung mga yun, mga private company. Next, recruitment agencies, especially when you are applying abroad, no, to work abroad. Yan, typically sa recruitment agencies yan. But let me remind you again, maging maingat at mapanuri sa pag-a-apply sa mga ganitong klaseng agencies kasi marami na ring na-report na scam or na loko pagdating sa mga ganito. So make sure, una-una natin gagawin is to check the background of the recruitment agency. Check natin sa website ng i-check natin sa website ng DFA, ganyan, ng OWA, ng DOLE, kung registered yung agency na yan or accredited sila para to make sure na hindi tayo naloloko. And next one is job fairs. Ito yung typical na ginagawa minsan sa mall, no? Minsan sa mga plaza, sa munisipyo may mga ginagawang ganyan. Etong job fairs ay event kung saan nagsasama-sama ang mga employer o mga company at yun nga, gagawa sila ng mga booth. And then, pwede kang pumunta doon, pwede kang mag-booth hopping, pwede kang magpasa sa lahat ng booth na makikita mo doon, mga job opportunities na interesado ka. So, mag-search ka lang, magtanong-tanong ka lang din kung saan may nagaganap ng mga job fair. And lastly, yung networking. Hindi ito yung networking na alam natin na open-minded ka ba. Hindi ito, no? Networking ay informational interview, volunteering, interning. So, dito, inaaral mo yung field, ano? Mag-i-intern ka muna sa kanila, walang bayan, magbo-volunteer ka muna, and then pag nakita nila na okay yung performance mo as a volunteer, kahit wala kang sahod, probably i-absorb ka nila or i-hire ka na nila permanently or regular employee ka na doon. Now, think of this. Employers look for people who are committed, positive, hardworking, respectful, and trustworthy. They want people who will show up on time, work hard, and take initiative. Sino ba namang employer o may-ari ng isang kumpanya o isang boss ang hindi hahanap ng mga ganitong quality? For example, committed, positive, hardworking, respectful, trustworthy. Ito yung mga criteria talaga or characteristics, katangian ng isang empleyado na talagang gustong-gusto ng isang employer. They like people to be skilled and to have experience. Di ba? Nahanap naman talaga nila yung mas maganda, mas makapal na yung biodata mo, yung resume mo, marami ka na experience sa trabaho. But often will hire people who they think they can train to gain some experience. It is good to volunteer or do an unpaid internship where you can learn by participating in the work. Sometimes this can lead to paid opportunities. So gusto naman ng mga employer yung skilled, ano, pero hinahanap din nila kasi yung madaling turuan, kumbaga. There is one time na experience ng isang nag-a-apply sa isang BPO, yung alam natin na call center. Maganda na yung resume kaso medyo may attitude na kasi nga marami nang pinasukan ng company. And then meron nag-apply fresh grad, kita nila wala pang experience talaga sa BPO, sa call center, pero nakita nila magaling magsalita, fluent sa English, so madaling i-train yun, ano? And then walang attitude dahil na ngayon nag-a-apply, fresh grad siya. So, yun yung kinuha nila. So, nangyari talaga yun. So, it's better kung wala ka pang experience is humanap ka ng lugar o ng paraan para makagain ka ng enough skill. For example, wala kang idea kung paano mag-welding o magkaroon ng metalworks, kumbaga, na skill. So, maaari siguro, pwede kang makiusap na mag-observe ka muna, tumulong kahit walang sahod, hanggang eventually, matutunan mo, kakapanood, kakagawa ng mga simpleng bagay, eventually makagawa ng complex na output, ano. Karamihan sa mga mekaniko nga na matatagpuan natin sa lugar natin, mga mekanikong natuto lang sa pag-helper, sabi nga nila.
mga construction worker na nagsimula bilang helper and then eventually natuto sila at ngayon kaya na nilang kumontrata ng sarili nila, kaya na nilang magtayo ng bahay na sila lang o sila na yung kumokontrata. So parang ganun ang example niyan. At first, mag-volunteer ka muna, mag-intern ka muna, maging helper ka muna, observe lang, tingin-tingin lang. And then eventually, pag natuto ka, it could lead to paid opportunities. Makakaya mo na kasi meron ka ng skill. Now, in doing work, syempre, may mga trabaho na verbalan lang, sabi nga nila. Pero may mga work din na kakailanganin mong mag-prepare ng biodata at ng application letter. Especially if it's a formal work, kailangan talaga mag-prepare ka ng iyong biodata o CV. Ibig sabihin ng CV ay curriculum vitae. It talks about information about you, no? Parang personal profile mo yan, kumbaga sa Facebook. Now, in preparing biodata and application letter, we have there an example. Meron tayong sample ng biodata sa iyong learner's packet on page 47. At meron tayong application letter sample on page 48. No need to answer. Dito sinasagutan. Reference mo lang ito para meron kang batayan o kopya ng mga biodata at application. Now, pag pinag-uusapan natin ng biodata, resume, CV, pare-pareho lang yan, no? Nag-iiba-iba lang yung tawag nila minsan. Now, biodata, CV, or resume is a brief history of your education, work experience, activities, skills, accomplishments, and any other information relevant to getting a job. So, parang ito ang pinaka-profile mo sa biodata. Nandito na lahat makikita. Now, so, kapag pinagpasa ka, pass ka ng resume mo, pass ka ng biodata mo, pass ka ng CV mo, pare-pareho lang yon. However, iba ang application letter. Pag pinag-uusapan natin ng application letter, ibang-iba ito sa biodata, resume, at CV, no? Kasi pare-pareho lang yung tatlong yon. Itong application letter, it is a letter to an employer expressing your interest in a particular job or area of work and highlights why you are qualified for the work. So, parang letter siya from its name, sulat talaga siya na nagbibigay ng impormasyon o nag-intent sa'yo na ina-applyan mo yung trabaho na yun. Mas nagpapakilala sa'yo. So, kahit wala ka, parang the letter talks for you. Nagsasalita siya para sa'yo. Pag-usapan po na natin ang sample biodata on page 47, no? Or CV or resume na matatagpuan sa page 47. Ngayon, itong biodata na to, dapat naglalaman siya ng mga sumusunod. Una is contact information. Ito yan. So, pwede mo ilagay dyan ng iyong cellphone number and email. Medyo wala pa naglalagay ngayon ng Facebook account, ano? Pero at some other company, pinapalagay din pati yung Facebook account mo para makontak ka nila. Kasi halos sa Facebook na nag-uusap-usap na yun. Dapat nandyan din ang skill summary. Ano yung mga kaya mong gawin. So, dito sabi niya, computer literate, willing to take on new challenges, and eager to learn. Ayan. So, importante din yun. Next naman is yung work experience. Ano na yung mga work experience mo kung meron man. So, dito nakalagay, sabi niya, April to June 2014, assistant encoder, May 2013, volunteer, ABS-CBN, Bayan Patroller. So, nandito yung mga work experience mo na naging trabaho mo na on past years. Next is education, yung natapos mo at kung saan. So, education and training. Kung napapansin natin, ang paglalagay ng education and training mula sa pinakabago papunta sa pinakaluma. So, ito, January 2015. Ito, year 2008-2012. That's to 2002 to 2008. So, kung mapapansin natin, mula bago, mababa, luma. So, kamukha lang din ng mga forms na fill out natin sa RPL natin, di ba? Sa summary of work history, kung na-fill up natin yon. Next is the references. Pag sinabing references, yung character references. Ibig sabihin, maglagay ka ng mga tao na pwedeng tawagan ng employer o ng ina-applyan mo para itanong kung ano ang yung character background, no? Pwede niyang pagtanungan kung kamusta si ganyan sa trabaho, kamusta ugali niya, and all character reference, no? Pwede mo ilagay yung barangay captain, pwedeng yung naging teacher mo, principal, or pwedeng pare sa inyong lugar, or pwedeng boss mo on your previous company para meron siyang reference kung kamusta ka sa pagtatrabaho. So, character reference ang tawag doon.
ilagay din yun. Okay, now that we have discussed the biodata resume or CV, pwede na natin ngayon fill upan ang ating biodata sample format sa page 49. Isipin mo na nag-a-apply ka ng trabaho at kailangan mong fill upan ang biodata na ito na matatagpuan sa page 49 ng iyong learner's packet. Tandaan, sa pag-a-apply ng trabaho, tinitignan ng employer ang paraan ng pagsagot mo at pag-fill up mo ng mga forms. So, importante na walang bura sa iyong biodata. Malinis tignan, sabi nga. At lagyan mo na rin ng picture dito sa upper right corner ng iyong biodata format activity 4.4. Maaari mong i-pause ang video na ito habang sinasagutan ng biodata activity sa page 49. Kung tapos mo nang sagutan ang activity sa page 49, magpatuloy na tayo sa next slide. Pag-usapan naman natin ang application letter. We have the sample application letter on page 48. So makikita natin dito, isa siyang sulat. So meron siyang header, meron siyang closing dito, at meron siyang body sa gitna. Pag-usapan natin ang mga parts niya. Now, an application letter presents the following information: contact information, purpose of the letter, summary of skills necessary for a particular job, and the closing statement. Tandaan, ang application letter ay hindi dapat parang kamukha lang ng iyong biodata. Dapat sa application letter ay inelaborate o mas inexplain mo pa ang mga detalye na nakalagay sa iyong biodata. Kumbaga, mas kinwento mo pa yung mga data na nakalagay doon sa iyong resume dito sa application letter. This is your time to elaborate and explain and talk about this information presented in your biodata. Kasi typical, pag nagpapasa ka, biodata at application letter muna. So magkasama yan. Pag i-stapler natin, pagsasamahin natin, at ipapasa yan sa employer na ina-applyan mo. By the time na makita niya ang biodata mo, wala ka doon sa harap para i-explain ang mga data na matatagpuan sa iyong biodata. So ang application letter mo ang magkukwento o magpapaliwanag ng mga data na nakikita o pinresent mo sa iyong resume. Ang application letter format ay merong tatlong bahagi. Ang unang bahagi, ang first paragraph, ay naglalaman ng greetings and why you are writing. So dito, in some cases, you may have been referred to an employer by a friend or acquaintance. Be sure to mention this person. If you are writing in response to a job posting, indicate where you learned of the position and the title of the position. If you're writing a letter in which you inquire about possible job openings, state your specific job objective. So dito, makikita natin sa application letter sample natin kanina, the header. So, given na yan. So, ito yung pangalan ng ina-applyan. So, maaring may-ari ito or general manager. So, meron is computer repair shop. So, yung address niya. So, pwede mo gayahin ito kapag gagawa ka na ng application letter. Yung sa part. And then yung greetings, Dear Ma'am Luwas. And then the objective o yung subject. So, nilagay niya dyan, regarding, in reference of job application as computer technician. So, makikita niya pala yung letter mo, makikita na niya, yung sabi ng regarding, patungkol saan ba yung letter mo. So, tungkol daw sa job application as computer technician. So, nakita ng boss yan, o employer, okay. For first paragraph, kung makikita natin dito, why you are writing. Bakit ba? So, ilalagay mo dito, bakit ka sumusulat? So, sinabi na niya yung intention niya, yung objective, at nakalagay dito, I am applying for the position of computer technician. The vacancy was advertised last March 8, 2015 in Daily Zamboanga Times newspaper. The position seems to fit my experience and career interest. So, sabihin mo din kung saan mo nakita, kung may nag-refer sa'yo, banggitin mo yung pangalan ng tao na yon, kung may nagsabi sa'yo, o kung nabasa mo lang siya. So, sabihin mo siya dito sa first paragraph. At kung ano yung intention mo, kung bakit ka sumusulat. Ang intention niya, I am applying for the position of computer technician. So, maaari mong gayahin to, tapos palitan mo lang yun dito. Depende kung saan mo nakita yung job offering. Middle paragraph o ang second part ng ating application letter format, what you have to offer. Ano ba yung mabibigay mo? In responding to an advertisement, refer specifically to the qualifications listed and show how your particular abilities and experiences relate to the position for which you are applying.
So, madalas kasi pag nagpo-post sila ng job vacancies, nilalagay nila dito yung must be 18 ganyan-ganyan, able to ganito, must have experience in blah blah blah. So parang nakalagay doon yung pinaka-requirements, 'di ba? So i-target mo ngayon 'yan para ipakita na meron kang ganung mga qualities. So nilagay dito, I am a high school graduate and a resident. Ayan, I am a fluent in Filipino as well as Visayan Chabacano dialects. Ayan, I am a graduate, sabi niya. The said position requires competence in servicing computers, printers, local area networks, to include software installation. I believe I possess the said qualifications. So, sinabi doon yung mga hinahanap na qualities daw ay meron siya. Okay? So, kailangan ilagay natin yung ano yung mga offer natin para doon sa trabaho. And lastly, the third part is the concluding paragraph, how you will follow up. So, close by restating your interest in the job and letting the employer know you can make yourself available for an interview. In conclusion, you may indicate that your references are available on request. Also, if you have a portfolio or writing samples to support your qualifications, state their availability. So, ito naman yung part kung saan nagpapaalam ka. Yan, sabi niya, so my enclosed resume provides more details on my qualifications. So, magkasama ang resume at ang application letter. So, nauuna si application letter, no? Nasa taas siya, tapos nasa likod yung resume para makita yung mga info about you. So, I will be happy to come for an interview at your convenience. So, anytime na tawagan ka for interview, sinasabi mo dito na magiging available ka at pupunta ka. And then, lagay dito, respectfully yours, and then pangalan mo, applicant. Now that we have discussed the application letter, maaari na nating sagutan ang application letter activity 4.5 sa page 50 ng iyong learners. Dito, meron kang blank space sa iyong page 50. Gagawa ka ng iyong sariling application letter. Ikaw ang bahala kung saang company or work mo siya i-address, kung kaninong manager. Mas maganda kung talagang ipapasa mo siya at mag-a-apply ka ng trabaho. Or kung meron ka naman dating nagawa ng application letter o may trabaho ka ngayon, you can just make that as a reference. Gamitin mo na lang yung pangalan ng manager, yung pangalan ng store o ng company, and then yung address, and then sulat ka about yourself and gawa ka ng application letter based sa ating discussion kanina. And also, you can search many other examples on the internet para mag-guide ka sa paggawa ng iyong application letter. Tandaan, mas maganda na walang bura, maging malinis ang resulta ng iyong application letter dahil meron impact din ito sa pagpapasa natin ng ating mga requirements. Dapat malinis siya. Maaari mong i-pause ang video na ito habang sinusulat mo at ginagawa ang iyong application letter activity 4.5 sa page 50 ng iyong learner's packet. Kung tapos ka ng sagutan ang activity nito, magpatuloy na tayo sa next. Pag-usapan naman natin ang job interview. Pagkatapos mo magpasa ng iyong resume o ng iyong biodata at ng iyong application letter, ito na ang time na tatawagan ka para ma-interview. Now, a job interview is an opportunity for the employer to find out more about you, your education, work background, interests, personality, and for you to find out more about the employer, business, company, organization, and the specific job to which you are applying. So, ang job interview talaga dito, primarily, ang nagbe-benefit ay ang employer para mas makilala ka pa niya. At ang mga nilagay mo sa iyong biodata para ma-validate niya at makita ka niya personally. Now, a job interview has three main parts. Tandaan na meron siyang tatlong laging parte. Number 1 is the opening, number 2 body, and number 3 closing. Para sa reference mo, pakitignan ang page 51 sa iyong learner's packet. Hindi kailangan sagutan ito ay reference lamang. Para meron kang kopya sa mga posibleng itanong sa iyo at magiging procedure at process ng job interview. First part ng job interview is the opening. Dito sa opening, dito mangyayari ang greetings, introductions, employer states the purpose of the interview. Ito yung babati ka, mag-good morning, papasok ka pa lang, magpapakilala ka, bago talaga i-conduct ang job interview. Number 2 is the body. Sa body naman, ang interviewer ay magtatanong ng mga tanong. Ang typical questions include, makikita mo rin dyan sa iyong page 51 ng learner's packet, kung medyo maliit dito sa ating screen.
Ito yung mga typical na tinatanong. Tell me about yourself. What qualities and skills do you have that will help you perform this job? What previous experiences do you have that are related to this position? Describe the responsibilities you had in your previous job. Are you familiar with this company, business, or organization? How did you learn about this company, business, and organization? Why do you want this job? What are your strengths and weaknesses? Why should we hire you? Ito ang mga typical na tinatanong sa isang job interview. Tandaan, malaki rin ang epekto o impact ng mga isasagot natin sa job interview. So, importante na handa tayo sa pagsagot ng mga ito. Kaya ngayon pa lang, maaari mo nang practicein ang mga common questions na ito na tinatanong sa interview. Kaya naging mahalaga ang pag-aaral natin ng ating Module 1, Personal Development, upang makilala mo yung sarili kapag sasagot ka na sa interview na ito. At sa Module 2 naman, sa Interpersonal Communication, pinag-aralan natin ang tamang pakikipag-usap sa ating kapwa at magagamit mo rin yan dito sa job interview. At ang pangatlong part naman ng job interview ay ang closing. The interviewer thanks you, provides information on the next steps of hiring process, and says goodbye and shakes hands. The interviewee also thanks the interviewer and express interest and enthusiasm regarding the next step. If the interviewer does not have a copy of your CV or resume or biodata with your contact information, make sure to provide one before leaving. So, eto na, tapos na ang interview, magpapaalam na kayo sa isa't isa at sasabihan ka ng interviewer na kung ano na ang susunod na gagawin. Kung sinabi niya na tatawagan ka na lang namin, maghintay ka na lang ng tawag. Siguraduhin lang na nakalagay sa iyong biodata ang contact information mo kasi mahirap natanggap ka pala pero hindi ka makontak. Sayang naman. Or baka sabihin niya on that day, dahil na-impress siya sa'yo, magpunta ka na sa HR, sabi niya, at pumirma ka na ng kontrata. So, may mga ganong instances din. So, dito malalaman mo yan sa closing. Ngayon, sagutan naman natin ang activity 4.6.1 o practice interview. Dito sa page 52 ng iyong learner's packet, imaginein mo na ikaw ay nasa isang job interview. Dito may pagkakataon kang umisip dahil sinusulat mo lang ang mga sagot mo. Kumbaga, gagawa na tayo ng script kapag ikaw ay mai-interview. So, meron tayong mga questions dito, yung mga common questions na makikita natin sa job interview o ma-experience natin sa job interview. So, tell me about yourself. What qualities and skills do you have that will help you perform this job? Ngayon, ang gagawin mo is sagutan mo. So, pa-practice na tayo, pero written muna. Ito yung isasagot mo kung ikaw talaga ay mai-interview. Now, isipin mong mabuti at gandahan mo yung mga sagot. Be brief, pero maganda ang sagot. Malaman, kumbaga, maiksi, pero malaman yung sagot. Hindi naman yung sobrang iksi, pero hindi naman sobrang haba. Pero dapat directly nasasagot mo yung tanong. Ano? Mag-search ka sa internet, sa YouTube, kung paano sinasagot ang mga questions na ito. Meron dyan mga tips kung paano sagutin ang mga questions na ito. Pwede mong i-pause ang video na ito habang sinasagutan ng activity 4.6.1 practice interview sa page 52 ng iyong learner's packet. Kung tapos mo nang sagutan ang activity na ito, magpatuloy na tayo sa next slide. Pag-usapan naman natin ang informational interview. An informational interview is conducted by you, ikaw, at a workplace. This is different from a job interview because in an informational interview, you ask the questions. There may or may not be employment opportunities available. It gives you the opportunity to speak to someone in an industry that interests you. So, ang informational interview, sabi niya, ay magkaiba sa job interview. Sa job interview kasi, ikaw ang tinatanong. Sa informational interview, ikaw ang nagtatanong. At ang tinatanong mo ay mga staff o mga employee na ng isang industry na interesado kang pusuhan. So, kung gusto mong pag-aralan ang trabaho na yon or career na yon, gagawa ka ng informational interview. Ikaw ang magtatanong kung paano yung trabaho doon, paano makapasok doon, ano yung mga kailangan mong paghandaan kapag papasok ka sa trabaho na yan. Ang tawag doon ay informational interview. What are informational interviews? Number 1, a meeting in which job seeker asks for advice rather than employment. Sa informational interview, hindi ka pa naghahanap ng trabaho. Rather, naghahanap ka ng advice kung paano ka makakahanap or makakapagtrabaho sa ganung career.
Number 2, differs from job interview because it is the job seeker who mostly asks the questions. Ang job interview kasi ikaw ang tinatanong. Sa informational interview, ikaw ang nagtatanong patungkol sa career na yon o sa trabaho na yon. Number 3, try to talk to actual people doing the work you think you'd love to do. So magtatanong ka dun sa mga taong nandun na sa profesyon o sa career na gusto mong pasukan o kaya pinag-aaralan mo. There may or may not be employment opportunities available. Minsan wala namang vacancy. Gusto mo lang talagang matuto o malaman yung workaround o yung kung paano yung proseso ng trabaho na yon para matuto ka. Hindi ka naman, wala naman talagang hiring doon. Hindi ka naman naghahanap talaga ng trabaho. Gusto mo palang matuto o pag-aralan yung career na yun. Number 5, it can be used to gather information about the industry, career paths, workplace culture, find employment leads, and expand their professional network. So dito, matututunan mo ano ba yung mga kailangan mong paghandaan, anong mga trainings yung kailangan mong kunin, anong mga skills yung kailangan mong matutunan para makapasok ka sa ganitong field of work o career. How can I get an informational interview? Informational interviews are initiated by the job seeker. Kung gusto mong gumawa ng informational interviews, ikaw ang unang mag-i-initiate niyan, ikaw ang gagawa ng step. Ikaw ang gagawa ng hakbang para makagawa ka ng informational interview. You can do an information interview at a workplace where you did an observation. Maaring pumunta ka sa isang workplace, makisuyo ka, makiusap ka sa free time nila kung saan pwede kang mag-interview o magtanong sa isang employee or manager or staff ng trabaho o career na gusto mong pasukan. You can get the names of people from workmates, classmates, teachers, friends, and project staff. Pwede kang magtanong. So, kung may kaibigan ka nagtatrabaho dun sa isang company na yun, yan, pwede mo siyang i-interview. Kung interested ka mag-BPO sa call center, pwede mo siyang informational interview. Lalo na kung kaibigan mo naman, magtanong ka rin ng mga sa kakilala kung may kilala silang nasa ganitong career na gusto mong pasukan na pwede mong i-interview. Number 4, the job seeker sets up the appointment with the relevant person in advance. So bilang tayo ang nakikisuyo, tayo ang nakikiusap, syempre tayo ang magtatanong kung kailan sila available at tayo ang magsiset ng appointment kung kailan nila gusto. So tanungin natin kailan ba sila pwede at kapag sinabi nilang ganito, syempre dapat tayo ang mag-adjust dahil tayo ang nakikiusap. And number 5, expect that you will be meeting someone for the first time. So may mga interview ka dyan na ngayon mo lang mamimit yan, syempre, dahil baka na-refer lang ng kakilala, or kung kakilala mo ng kapamilya, wala namang problema yan, syempre. Pero may mga times na, bawa, pumunta ka sa isang police station, kung gusto mong maging police, at mag-interview ka ng isang police kung paano ba makapunta sa ganung trabaho, syempre, first time mo mamimit yun. So, expect mo na, no, na ikaw talaga ang magiging lead sa magiging interview na yan. So, hindi pwedeng mahiyain ka. Next, ang mga pwede mong makuha sa informational interview, mga pwede mong matutunan. Number 1 is you learn about the company, kung meron man, kung company ini-interview mo. You learn about the individual's career. You learn about the skills and qualities they look for. And you learn about the entry-level jobs they typically hire for. And ideally, you get these ideas which types of careers would benefit from your skills and if any opportunities may be available. Matututunan mo sa informational interviews ay mga tips, kumbaga, ng mga dapat mo skills and qualities na magkaroon ka, mga career o dapat mo course na kunin, trabahong kailangan mong magkaroon ng experience, at ano ba yung pwede mong applyan na panimulang level para unti-unti ay marating mo yung career na gusto mo. So, ito yung mga benefit na makukuha mo sa informational interview. Bago tayo magpatuloy, sagutin muna natin ang Activity 4.7, What are Informational Interviews sa page 53. Dito sa page 53, meron ka dyan i-enumerate based sa ating previous discussion. Maaari mong balikan ang video kanina para mafilapan mo ang activity na ito sa page 53. Maaari mong i-pause ang video na ito habang sinasagutan ang Activity 4.7. Kung tapos mo nang sagutan ang activity na ito, magpatuloy na tayo sa next slide. Conducting informational interview. Dito ay kailangan mong mag-interview ng isang staff or employee na nasa field na pangarap mong pasukan o pag-aralan. So dito, kakailanganin natin mag-interview ng isang tao
At dahil sa pandemic na nararanasan, siguraduhin lamang na nagpo-follow tayo ng health protocol at kung maaari ay gawin na lang ang interview online. Kung hindi naman maiiwasan at kailangan face-to-face, siguraduhin lamang na sumusunod tayo sa tamang protocol na inilatag ng IATF. How to conduct yourself during informational interview? Before, paano ba mag-setup ng informational interview? So bago magsimula, syempre, before the informational interview, identify what you want to gain. Ano mga impormasyon ba ang kakailanganin mo at anong gusto mong makuha information sa interview na yon. Number 2 is make an appointment. Syempre, mga nagtatrabaho yan, kailangan iset natin yung appointment natin kung kailan natin sila pupuntahan dahil para hindi tayo makaabala. Number 3, prepare questions ahead of time para guided ang ating interview at hindi mapunta sa iba't ibang usapan at tumagal ang interview. Sayang ang oras. So, ihanda na ang mga tanong. Number 4, dress appropriately. Syempre, ang kausap natin ay syempre professional or formal na tao yan dahil may trabaho nga. So, magdamit tayo ng maayos at para naman maging formal ang ating interview. During the informational interview, habang nag-i-interview, syempre be on time. Mas maganda na mas mauna ka pa o mas maaga ka pa dun sa ini-interview mo dahil ikaw nga ang nakikiusap. Greet the interviewer, syempre, batiin ini-interview mo. Show interest kapag nagsasalita siya dun sa mga questions mo, sa mga pag sumasagot siya. Dun nga sa ating pinag-usapan sa interpersonal communication, you show non-verbal gestures like head nod. Yan, pakita mo na sumasang-ayon ka sa mga sinasabi niya, na nakikinig ka, maintain eye contact. Huwag yung parang hindi ka naman interesado sa sinasabi niya, mawawala ng gana yan. Explain why you are there. Syempre, paliwanag mo muna kung para saan ba itong informational interview. Paliwanag mo na gusto mong pasukin ang field o career na meron siya ngayon o kung nasaan siya ngayon at gusto mong makakuha man ng mga impormasyon kung paano mo matutupad o mararating ang pagkuha sa career na gano'n. And then describe yourself a little bit, ano na yung meron ka para mag-guide ka na niyan. Bawa sabihin mo, nag-aaral ka sa ALS ngayon, marunong ka na ng ganito, ng ganyan, para ma-advise ka niya na, okay, kung di mo pa nasusubukan mag-training ng ganito, mag-apply ka rin sa test ng ganyan para kapag papasok ka na dito sa career na to, di ka mahihirapan. So, para may ma-advise siya sa'yo, dapat kilala ka rin. So, explain mo din yung mga qualities mo, bakit mo nagustuhan yung trabaho na meron siya, ano ng status mo ngayon, anong level na ng education mo. So, kwento ka rin about yourself. Konti lang. Kasi nga, hindi naman ikaw talaga ang i-interviewin dito. Para lang may idea yung kinakausap. And then, speak slowly and clearly. Kapag ito ay interview, syempre, ang mga information dito ay napakahalaga bawat pinag-uusapan ninyo. So, it would be better to speak slowly and clearly para nagkakaintindihan talaga kayo. Hindi yung nagmamadali ka ng mga tanong. And be respectful, syempre. Lalo na tayo ang nakikiusap pagdating sa informational interview. So, you should be very respectful, syempre. And lastly, take notes. Syempre, you can write down yung sinasabi niya habang nagsasalita siya kung kaya mo naman. But to make it convenient, i-ask mo siya kung okay lang sa kanya na i-video record mo yung pag-uusap ninyo. So habang nag-uusap kayo, meron naka-standby na camera recording your conversation para mare-review mo yung mga sinagot niya at maisusulat mo kapag free time mo na. Kaysa yung habang nagsasalita siya, nagsusulat ka. Baka, wait lang. Medyo mabilis yung sinabi mo, pakiulit. Medyo interrupting yun, diba? So kung kaya natin i-video record at okay lang din naman dun sa interview natin, okay lang din. Kung medyo nahihiya naman siya sa camera, makiusap ka na lang kahit voice recorder lang. Ang mga cellphone naman natin merong mga voice recorder yan, di ba? So pwede mo na lang i-record yung mga sinabi niya at kapag tapos na yung interview ninyo, pwede mong pakinggan yung mga sinabi niya at maisulat mo dito sa ating form na gagamitin mamaya. And after the interview, syempre, always say thank you. Malaking abala, technically, ang ginawa natin, di ba? Syempre, nag-invest siya ng time, naglaan siya ng time para sa ating informational interview. So, magpasalamat tayo. And take photo as documentation for your learner's packet. Para naman dito sa ating ALS learner's packet, huwag kalimutan na magkaroon ng selfie o group photo kasama ng iyong in-interview. Kung nag-record ka naman ng video, maaari mo din i-submit ito sa iyong ALS
teacher. Ngayon ay gagawin na natin ang informational interview form. Umisip na tayo ng tao o ng employee ng ating prospect na i-interviewin o pagtatanungan. Sa ating informational interview form sa page 54 and 55, hinanda ko na ang mga tanong o mga questions na ibibigay mo para sa iyong i-interviewin. Meron tayo dyan form na makikita sa iyong page 54 and 55. Paki-fill up lang yung mga details na hihingi dun sa upper portion, and then may mga questions tayo, 15 questions na matatagpuan dyan. So English siya. So pag tinanong natin, syempre baka ma-require naman na mag-English pa yung ini-interview natin. So sabihin din natin doon sa ini-interview natin na pwede siya mag-Tagalog, no? So meron ditong mga translated questions na ginawa ko. So pwedeng ito na yung gamitin mo. Isulat mo na lang ito at Tagalog na lang yung itanong mo dun sa ini-interview mo, pwede rin. So pwede rin siyang tumagot ng Tagalog. So number 1, what kind of work do you do? What are your responsibilities? So ano ang iyong trabaho? Ano ang tungkulin mo sa trabaho? So yun yung tanong. What did this type of work interest you and how did you get started with your career? Bakit mo nagustuhan ng ganitong trabaho at paano ka nagsimula sa career na ito? So napakadali lang naman ang questions, no? Can translate ko na. Dapat as a interviewer, dapat naiintindihan mo mismo, ikaw mismo naiintindihan mo yung tanong para mas maitanong mo ng maayos, maipaliwanag mo ng maayos dun sa kausap mo kung ano yung context ng tanong. Number 3, what type of education and training prepared you for this career? Ano ang iyong natapos at ano ang mga training na tumulong maghanda sa iyo sa trabaho nito? So yung mga training, maaaring skills training yan, no? Or skills lang na pinag-aralan niya. Ba, computer ba yan? Kung linguistic skills ba yan? Kung speech skills ba yan? So, yun. Number 4, how did you get your job? What jobs and experiences led you to your present position? Paano ka natanggap sa trabaho? Ano-ano yung mga nauna mong trabaho at karanasan bago ka mapunta sa trabaho ito? Number 5, what challenges did you have to overcome to get your position? Ano-anong pagsubok ang kinailangan mong lampasan kung makuha ang trabaho na ito? Number 6, what types of jobs would someone do in the first 1 to 2 years in this career? Ano-anong gampanin ang makukuha sa trabahong ito sa loob ng 1 o 2 taon? So, halimbawa, natanggap ka sa trabaho, ano yung mga kailangan gawin o yung mga, kumbaga, yung mga beginner, yung mga newly hired, ano yung mga ginagawa nila in the first 2 years? So, yun yung tanong sa number 6. Number 7, what personal qualities and skills do you believe contribute most to being successful in your job? Ano sa tingin mo ang katangian na meron ka na nakatulong sa iyo upang magawa ng mabuti ang trabaho na ito? 8. In your experience, what are the top 3 reasons why young people have difficulties being hired? Sa iyong karanasan, ano ang 3 rason kung bakit mahirap matanggap sa trabaho ang mga kabataan ngayon? So, personal niya yan, opinion niya yan. So, iisip siya ng 3 rason sa palagay niya, bakit kaya nahihirapang mag-apply ng trabaho yung mga kabataan ngayon, no? Number 9, in your experience, what are the top 3 reasons why young people have challenges keeping their jobs? Sa iyong karanasan naman, ano ang 3 rason bakit mahirap magtagal sa trabaho ang mga kabataan ngayon? Kasi may mga instances na natatanggap naman sila sa trabaho pero hindi sila tumatagal. 1 buwan, 2 buwan, nagre-resign ka agad o hindi na pumapasok. Ano kaya yung mga naging rason? So, isip siya ng 3 main reasons. Number 10, what advice do you have for young people who want to advance in their career? Number 10, ano ang maipapayo mo sa kabataan na gustong magtagumpay sa kanilang career? So, parang advice lang to. Number 11, with the information you have about my education, skills, and experience, what other fields or jobs would you suggest I research further? Nabanggit ko kanina sa beginning ng interview na magpakilala ka ng konti. Sabihin mo kung ano na yung natapos mo, ano ng skill ang meron ka, ano yung mga interest mo. So, pakilala ka ng konti. So, dito, sabi, sa nabanggit ko patungkol sa akin, sa'yo as interviewer, anong iba pang trabaho ang maaari mong isuggest na pag-aralan ko? Di ba, nagpakilala ka kanina sa kanya? So, ngayon, base dun sa mga binigay mong information sa kanya kanina, ano yung pwede niya pang masuggest sa'yo na ibang trabaho maliban sa trabaho niya na
interesado ka sa ngayon? Ano pa yung pwede mong pag-aralan based dun sa skills mo? Anong mga advice niya pa sa'yo? Number 12, do you know of work opportunities, places I should look into, or people I should talk to? May alam ka ba na lugar o tao na pwede kong kausapin o puntahan upang makausap ka tungkol sa career na to? So, tanong ka pa kung meron pa siyang kakilala na pwede mo pang bigyan ng informational interview din kung gusto mo pa, no? So, kung may mare-refer pa siya, pwede dito. Number 13, how much demands is there for people in this occupation? Mataas ba ang demand o pangangailangan sa trabaho na ito? Pag sinabing demand, ito yung kung ilan pa yung kailangan sa trabaho na yan. For example, ang demand ng mga nurse sa Pilipinas, kung mataas pa ba, demand ng teachers. Yung bang kapag natapos ka, nakagraduate ka, kapag ready ka na, meron pa bang mga vacancy? Kakailanganin pa ba yung ganong klase ng trabaho? So, tanong mo lang kung mataas pa yung demand. Bawa, yung sa pag-BPO, call center, marami pa ba yung open na jobs para sa ganon? Baka naman nag-training ka, pagdating mo, tapos ka lahat-lahat, ready ka na, wala, puno na. O kaya hindi na in demand yung trabaho na yan. So, tanong mo dito yan, mataas ba ang demand o pangangailangan sa trabaho nito? Number 4, what is the starting salary for entry-level positions? Ano ang panimulang halaga ng kita sa trabaho nito? So, tatanong mo rin dito, syempre, bilang nagtatrabaho tayo at willing tayong magtrabaho dito, dapat alam din natin yung ina-expect natin na salary income para dito. So, yung pinakamababang sweldo o yung entry level, ay tanong mo rin kung magkano yung panimulang kita. Number 5, how can someone prepare you to join this field of work? Paano ako makakapaghanda upang makapasok sa ganitong uri ng trabaho? So dito, ito na talaga yung pinakamagiging advice sa'yo. Paano ka magiging ready o paano ka makakapunta sa ganitong uri ng trabaho o career. Tandaan, sa paggawa ng informational interview, siguraduhin na pina-follow natin ang safety protocol na binigay ng IATF. Mag-iingat sa paggawa ng informational interview. Session 2. Appropriate workplace behaviors and attitudes o yung tamang attitude at pag-uugali sa trabaho. Pag dumating na ang time na ikaw ay natanggap na at magsimula na magtrabaho, napaka-importante rin ang pakikisama kapag nasa trabaho ka na. Using appropriate work behaviors is the key to being successful in your job. Marami ang hindi nagtatagal sa trabaho dahil hindi nila nakakasundo yung mga kasama nila sa trabaho o co-worker nila. So, kapag maganda ang pag-uugali at pakikisama mo, eto yung magiging key mo o susi para maging successful ka sa iyong trabaho. Number 1 is to dress neatly and appropriately. Siyempre, pag pumapasok tayo sa trabaho, importante na tayo ay nakadamit na maayos, no? Sabi nga, ang pananamit na maayos ay nakakakuha rin ng tamang impression kung paano yung magiging pakikitungo at tingin sa atin ng ating mga kasama. Be on time. Napakahalaga na maging on time ka sa iyong trabaho dahil binabayaran at nagsasweldo ka sa trabaho na yan. So, you should be on time and kung yun ang oras ng pasok mo, dapat dumating ka o mas maaga pa sa oras na yun. 4 is to manage time well. Kapag nasa trabaho ka na, syempre, i-manage mo ng maayos ang oras mo at gawin mo ng nararapat ang mga obligasyon o responsibilidad mo na kailangan mong tapusin ang mga task mo dun sa trabaho mo. Speak with your coworkers with respect. Dapat pag nakipag-usap ka, kahit ka-level mo man yan, regardless kung manager yan, supervisor yan, o janitor yan, kahit sino pa yan, syempre you should always speak with respect. Kaya supervisor man yan o ka-level mo lang. Be open to feedback. Pag napapagalilan ka, huwag sasama ang loob, syempre. Ask for it. Kung naman hindi ka binibigyan ng feedback, magtanong ka kung okay ba yung ginagawa mo, kung tama ba yung ginagawa mo, at kapag hindi ka nabigyan ng magandang feedback o napagsabihan ka, huwag sasama ang loob. Yung iba kasi, mapagsabihan lang, masama ang loob, hindi na papasok kinabukasan. So, mali naman yun. Para matuto ka pa, kailangan mo ng feedback. And syempre, be honest. Sabi nga, honesty is the best policy. Honest when it comes to time, yung oras ng pagpunta mo, honesty na yan. Honest in doing your job, syempre, kung paano mo ginagawa yung trabaho mo, dapat honest ka. Even, syempre, may involved na pera dyan, especially kung kayo ay store, so be honest. And keep discussions related to work. Syempre, ito yung sinasabi natin, huwag tayo magchismisan when it comes to
work hours. Kung trabaho, trabaho talaga. Yung mga discussions natin tungkol sa trabaho. Huwag tayong mag-usap ng mga bagay na wala namang kinalaman sa trabaho. And be a team player. Siyempre, makipag-cooperate tayo. Natutunan natin to sa Module 3, di ba? Leadership and teamwork. Kung paano maging member, paano maging leader, paano makisama, at paano makapag-promote ng teamwork. So, dapat i-apply natin dito yon. And respect the roles of others. Siyempre, kung trabaho niyo yun, kung dati magka-batch lang kayo, tapos bigla siya na-promote as a manager, i-respect mo yung role niya. Kahit sabihin mo, magkasabay lang kaming natanggap sa trabaho niya, tapos ngayon, utos-utusan niya ako. Hindi tama yun. Dapat, i-respect mo yung role niya, no? So, yun yung level ng kanyang authority sa'yo, sundin mo. Kung role niya na pagalitan ka, utusan ka, i-respect mo yung role niya. Ngayon naman ay gawin na natin ang activity 4.11 workplace behavior scenario sa page 56 hanggang 58. Basahin ang mga senaryo at sagutan ng reflection points, questions kasunod nito. Dito sa activity nito, basahin mo muna ang senaryo at merong mga follow-up questions doon, sagutin base dun sa senaryo na nabasa mo sa iyong learner's packet. Maaari mong i-post ang video na ito habang sinasagutan ang activity 4.11 sa iyong learner's packet. Kung tapos mo na sagutan ang activity nito, magpatuloy na tayo sa susunod na topic. Sagutan naman natin ngayon ang activity 4.13 work habits inventory sa page 59 hanggang page 16 ng iyong learner's packet. Dito sa page 59 to 60, makikita natin ang work habits inventory. So directions niya, read the descriptions given for each of the qualities listed below. Place a check mark on the box next to the statement which most accurately describes you. So dito meron tayong listahan ng mga work habits o pag-uugali sa trabaho. Ngayon, ang gagawin mo, basahin mo sila isa-isa at kapag sa tingin mo ay meron ka nun o tinataglay mo ang katangian na yon, lagyan lamang ng check mark o ng check dito sa mga box na to. Halimbawa, yan, meron ka nito, meron ka niyan, so lagyan sila ng check. Again, mga katangian na meron ka o tinataglay mo na. Yan. So, lahat ng mga checkbox, basahin mo at yung mga meron ka, i-check. Hanggang page 60 yan. Sa dulo naman ng activity 4.13, makikita doon ang work habits I already have and work habits I need to work more on. So, ang gagawin lang natin dito, summarize the habits that you already have and the habits you need to work more on in the table below. Dito sa part na to, sa work habits I already have, ililista mo lahat ng mga habits o mga ugali na meron ka na chinekan mo. So, basically, yung mga may check, yung mga pinili mo kanina at chinekan mo na meron ka, isulat mo sila dito ngayon. So, kung ilan yan, sulat mo sila pababa. At yung mga hindi mo naman na-check, ay ilista mo dito. Ito naman yung mga habits na kailangan mo pang paghusayan o pag-aralan upang magkaroon ka. So, ilista mo naman dito yung mga hindi mo nilagyan ng check. Maaari mong i-pause ang video na ito habang sinasagutan ng activity 4.13 work habits sa iyong learner's packet. Kung tapos mo nang sagutan ang activity na ito, magpatuloy na tayo sa next slide. Pag-usapan naman natin ang time management, ang last topic natin para sa module na ito. Now, time management is the ability to use your time wisely and appropriately. Personal time management skills include setting goals and planning, prioritizing what you need to do in a day, week, month, etc. Making decisions about important choices, scheduling what you need to do. Sabi nga ng kasabihan, time is gold. Totoo nga naman yun. Kasi sa lahat ng bagay yata na meron tayo, ang time ang hindi natin pwedeng ibalik kapag nasayang. Wasted time is lost time, sabi nga nila. Pagka nasayang ang oras mo, hindi mo babalik yan. Wala na talaga. So, having time management is very important in our daily life, hindi lang sa trabaho. So, dapat matutunan natin yan. Karamihan sa atin ay stress na pag maraming ginagawa, hindi kayang pagsabahin ang trabaho at pag-aaral. Pero bakit yung iba, kaya nila, di ba? Kahit sobrang busy na nila, kaya pa rin nila. Ang susi dyan ay time management. Isipin natin mabuti kung saan natin ilalaan ang oras natin at kung paano natin gagamitin ang oras natin. Sabi nga natin sa Module 1 Personal Development, our values, our interests greatly affect how our time is spent. So, kung ano yung hilig natin, madalas doon napupunta yung oras natin. Pero, minsan it's a good thing, minsan it's a bad thing. So, dapat matuto pa rin tayong i-manage ang time natin para mas maging productive tayo at mas marami tayong magawa at mas maging makabuluhan yung araw-araw natin.
Gawin naman natin ang activity 4.14, time management sa page 61 ng iyong learner's packet. Dito ay may makikita kayong table na ginawa ko, reflect and write a general plan to improve your time management at home and at work below. Remember that this is not a test, you are writing this for yourself to do. Write down your daily schedule for 1 week. Note that this schedule is for your own use. There is no correct answer as long as it can help you reach your weekly goals. So dito, gagawa kayo, hindi ito test, isa siyang activity na kung saan dapat yung plano mo, gagawin mo talaga for 1 week. So, sisimulan mo yan, depende sa'yo kung kailan yung day 1 mo. It could be Monday, it could be Sunday. So, lalagay mo dito, halimbawa yung day 1 mo is Sunday. So, lagay mo dito Sunday. So, kumpletuhin mo na lang, medyo mahirap sulatan. Sunday, no? Tapos dito, Monday, yan, medyo mahirap magsulat sa mouse eh. Monday, and then Tuesday. So, ikaw bahala kung saan yung day 1 mo. Pwede naman maging iba yon. And then, ilagay mo din yung date niya or yung time frame niya. For example, is October 16 to 23. So, yung pinaka time frame niya. Sulat mo rin dito kung kailan mo siya gagawin o yung isang linggo na yan. So, yung weekly goals naman, lagay dito yung pinaka gusto mong ma-achieve. Kaya mo ginawa yung time management table na yon. Ano yung pinaka main goal mo? Kumbaga, makikita natin siya dito. Isusulat mo yung schedule mo, pero ito yung priority natin na matapos, kaya tayo gumawa ng time management table para ma-accomplish natin yung mga to. So halimbawa, maglinis ng bahay, matapos ang module 4, makapag-register mo to. So para makita natin kung saan siya mapupunta, dito ba sa day 5 yan, dito ba sa day 6 yan. So dito, ililista mo lahat ng trabaho. Pwede ka magdagdag ng mga guhit kasi ang guhit na nalagay dyan 4 lang. So 4 na slots lang. Pwede mong hatiin yan, gawa ka pa ng mga line, tapos lagyan mo ng oras, and then lagay mo yung activity. So halimbawa, yung 6 to 7 a.m. ng Sunday, magluto ng almusal, 7 to 8, baka maglalaba ka, 8 to 9, baka mga malengke. So lalagay mo dito yung mga activity mo. Ayan. Pwede naman Tagalog. At dapat, makita natin kung kailan mo magagawa ang mga weekly goals mo. Pwede mo pang dagdagan ng mga weekly goals na to para mailagay dito sa ating time management day. Pwede mo i-pause ang video na to habang ginagawa ang time management sa page 61 ng iyong learner's packet. At ayun nga, binabati kita sa pagtatapos ng iyong module 4, Work Habits and Conduct. Tandaan, sagutan muna ang post-test sa page 62 at summative test sa page 63 bago natin tapusin ang Module 4, Work Habits and Conduct. At binabati kita sa pagtatapos mo ng Module 4, Work Habits and Conduct. Umaasa ako na nagawa mo lahat ng activity sa module na ito. Mag-iingat sa paggawa ng informational interview at galingan mo sa paggawa ng iyong time management schedule. Sana ay may natutunan ka sa video na ito. Ako si Sir Ralph at hanggang sa susunod na tutorial.